Yung tibit. Tinabit. Lohe. Uy, anak, sembrot sakit ikan ko. No. Bigat to na. Yan, no Biyernes. Biyernes. Tanong din po yan, Biyernes? Biyernes ka kumituin na? Good. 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 Nya ti kabel ta libra wala. Na? Tani gusto rin yung mga pamukas sa pwesto. Basi lang. Okay, ito ka lang. Sauce din eh, kabasit. Diyos. Matamay ka dua. Tay. Hindi. Kaya mo ipata. Sa papata. Dito mo yung friend. Okay, manang. Okay.
Konti lang. Kasi Patubot-tawa dyan eh. Black din. Bakit kayo ito? nakulay na po yan. Na, Nakulay na po yan. black. Black pala. Pakadaan. 11. Eh,
So, gusto manggay, ilasabot mo na itong Ako lang.
Yung tissue. Hati ko. Yung mga dito. Kawandan kay ko na sundan na. Video na. Water. Tissue. Water tissue. So, Ay, bakit nga nito siya? Bakit siya? Sila ko. scooter na dito mga bagong tingin. Gamang quarantine. Puro. Paluko. Wawid ko. Kinukuha ka mga. Awansan. Daling kabarbaran na. Magana yung nawawa mo. Tapos lockdown daw para nandito. Magana may Duterte nga ako. Nawawan tilak lang. Tapos mga dito quarantine mo na. Kasi agawid di talo nga katrabaho ko. Dahil Laguna, Santiago, ken Apari. Nagbakan. Dito na rumakan. Nakakandok ng laon. Kung ano mga nag-lockdown. Trabaho. Salud. Stylish.
Maganda pa yung mga karbohidrat nito. Benzin. Bakla. Benzin. Hmm. Ni Leslie ka katopak. Kuha mo lang suna sa lumulaan. Isa sa pasuna. Pura din ding sila. Sudan po kita mga alatong na ni Jane. Kasi baka kapagod. Busy na. Hindi masibot yung bato ya. Najing-jingan? Yung mga alma. Yung permayan? Ang dati malita. Ano pa yun? Di ko dapat. Likod. Diyan sa duglang ito eh. Hindi na ito mga alam. Ako po mo na. Hinalo na din ako. Ano ba yung habon? Sabay na ito po lang.
Ano yung in-order ko na bawang? Yung saba. Bali mo, baka bigay sa amin na yung tao. Cheesecake yung cheesecake pang bulsa. Ang dati karne na. Biltong ata. Ha? Biltong yung cut nila. Dito. Nagkano ko yung kapit nila sa mga dati. Sabadungat man na ragi lalaki ka. Dapat makuha mo eh. Webes? Ang gamit yung mawag mo na. Kasi kung may napol mo, buong sa manas ka na, bali mo kagakabat yung kami. Balang tinapin niya. Natawagan din! Ito mo ito gigibote pag alam din sa watal lang yung bagat. Pangit, what's my order? 5 banana and 3 dirham garlic. Okay. Kalipatan lang ano man yun, yun ang ako talaga ng mga talaga. Hindi na mo sir, kung pwede niya may isa. Bakong karas yung grupo.
Kanta din na siya. Dito ni. Dito iba. Dito lapan. Kasi nakita na dahil di amo ko to. Kapag ko. Narinig. Parang Nung may kantina, gana ko yung manuhang nun. nagan nga. Pero hindi Ni susi Jane. natin. Iyan. Dokor to. Kasi nung Hindi style no. Bakit dito style man. Isla. Naganya ko. Hindi style mo. Ta? pala pag sinumbang hirang garot ko. Ito lang. Jane. Jane. The style na Jane na. Basi lang mo. Basta yun. Kita na. Basta. Saan nakadakay? Basta kasi ito. Nakakastitik. Ito dakil na lang. Hindi mayat na kulay. Kulayam. Ingat mayat ko yan. Kulay yun. Kupat ng kulay. Tinaga. Yan. Kulayam. Ika ano. Orsonado dito kulay na. Ingat mayat nga suggest mo. Red. Red. Paglatak mo lang nga dyan. Tuwar. Ito ang problema to. Dark red ko. Tanong. Wala mabaling mo lang nga di ko santo ate ko ya. Tadak ko.
Medyo nga parte di Agkas jay. Jay dito. Agkas jay. tapos di mesa. Para man yung kabalatan. Oranan. Awan. Ito na rin. Black din mo din. Black lat na ba ang lat kunin no. Nata si Dod na pag meriendaan dito. Ano? Nati kaya iyo ate. Ay, Magandang ko kita. Mamisan tayo mo nagkikita. pa side uno Ore pa. straight Pasay, okay naman pa pasay. straight. Basta ito ang bakas jay. Si kaman nito may may. Baik ke Dubai na palang may kisapto. Kap madadaanak naman ng agpupo. Dito ba't sanggar ni Sir ng daya? Leslie. Sino pagkakagabi tangkang na si Iriraam ni Seri tabak na balbalibo.
Ito cellphone. Kananda. Ang gusto din. Mga lalaki. Ang pagkagas mo? Ano, papatato na ko. Hindi pa gagas. Gasan? Siya. Taas ka rin yun. Hindi nagpana lang. Pinagpatato na ko. Putok ko. Hindi lang dati din. Madi, ang tanong. Ganun. Mga favorite ko kuya. Parang sa bahay. Sa bahay. Bakit alas hindi? Basta tinok ba? Kinain ko yung pati bigat. Bigat lang. Pang kasi Bigat dilit din ba? Pang kasi dilit din nga metro. Awan at sa bas kalakad di banger na ito. City mo ka. Oo. Sitan ko pa. Pariga. Financial. Burakit. Ang awag din. 32 ka daw. Ito pa po naman. Ayak sumanan. May ito ka nagpatato aja sumangkot. Kain tagay mo pa? Ano? Sige rin kaya ate. Ay, naka. Ito pong bayan yun eh. Ito pong leg ko. Biboy. Ito na aja. Palikod. So di nakayurong at mga tumboy aja. Namag mo mo. Biyak na. Nakayurong ang tumboy. Bumarod na nagtumboy dyan. Agad doon sa isa eh. Chok. Chok. Ice. Siya yan. Sa tumaya, yes, ice. Bidji ko aja sa ice. Nagan na yan, Jin? Kausa po. Nagan na yan, ano, ya? Jin?